Hello guys! Good morning! Ag-vlog kami kini Jong. Ano ba bata pare? Agpugis kami. Usar ito yung kartik-tikar. Sa kulo mo na bro. Pugisak ni Jong Apo. Dito best friend ko. Dito Korea. Kasla isuti pa nakakapsat ko. Kurana ka no. Kurana ito agawid kami nga dwa. Mangsurat ka no iti adoption paper nga. Dapan na nga kapsat ka no. Sarsara kami na Apo. Dito tinig sisor na. Nay, madideto yun nay. Kartin, mati karnin bro. Kanda, nay. Nay. May atat no na bro. May vlog ka dito. Artista tan. Kumusta kaya nga taga Sanchez ko na wala. Nay, wow. Nay. So na po nga taga Sanchez iti best friend ko. Kasla kapsat ko. So na po ti pagut ko tangak. Kapanan. Sarsara kami apo te kartin ti tining sisaw. Madideto nay. Kartib buti karni. Kisah yang datang dulu ke siapa? Ngamawan ti anama. Awan ti sakit tinagom no kanu anak. Makikita nga dito. Isla ka lang ni. Wala sit nagana. Bambino yun. Kuna kamu ganyan na. Mayat. Yung di ano na ganan. Di ano panawag na. Abirat na ta, di abirat na. Awang panganay. Di na mo mawatan. Lugato tagalog ko di kita. Jamok, di ko no, ano jamok no tayo talagang astik, tikita na yun. Yan nagwapo ito. Tapos na nagwapo ko, didik ka na, jay maskaranan ka, ay, magayam yun. Kasamdat ta. Hindi mo lang ga. Asday. Pepe mo. Amon bro, si Kapel ang pinugisa ka, tindero pinagbiag ko. Pepit ko lang. Nervyos ako mo. Basta ya. Gam di ba tining scissor pinangtirak di ko ha? Pinugisan ka di ko, di ada tining scissor mo. Paglamik ka pa. Sa bagay, handa makikita ang tulikod mo ha? Timpor lang dito sa hango. Paglumpak mo ro dahil. No, kaya mo pag... Tida. Mayat na. Kala amon tay ana dito tabingget ana nga ti hagdang palayan. Yan lang ro. Kasi mo dito yun eh. Bulayan. Di ba pino ko tagbata di pinaglumpak kasi din oh. Nakaurnos kasi pa kayo. So na attractive di nga lalaki sika. Tinikod na tinakamayamayat sika. Nagwapo pa nakinis pero pa na. Ngum ti Facebook hanga gwapo ti kita na. Ang personal na gwapo eh. Nakmedyo pa mo nagkina oh. Lumbak oh. Nagkinis jero. Nakinis jero pa na oh. Nagwapo di konduktor di ko nagwapo te ana abirat na te ayut nagwapo talaga. Ay napansin mo pa jero pa na. Wa nakinis ko nagtata abirat na nagalas shit. Nagalas ka lalaki. So pala nakarit. Naalas ka lalaki, nalalas man di jayin awang panganaw. Diretso. Hindi inik ka na di. Tiyamok bro, nakastig namin ti, nakastig ti kita na. Bilibak ka di jayo. Wow, sa istorya nga, nagablat kang tibuti. Dito Ilocano, nablatan na kang tibuti kasi lag-nervyos ako di ko di kalugaran din, nablatan na. Tapos di nabuong ikuan naman ko. Ibag kong nakuma. Apo astig dito yun, kung nakatag, nakamaskarak saso, kung hindi nakita ko, ay inik ka na di maskara na. Kalama na dahil nasa. Bes ka mabutang ka, patawa ka. Wala kita, tsaka atrasan dito, nusakti ka rito na kung tinagong ko. Ang katakitan lang dati. Nakita ka, FB na, yung jakin adjut, mabutulak yung. Sabi lang, chicks na oh. Bilib ka mat, DJ yo. Nakalalas ng lalaki oh. Ipagpagyan ng chicks na. Ipakita na pwede, kita iskandal na, Diyos ko ya. Ay, pagkita na. Pagpabilib siguro, papahalam na tamot siguro Baybayatan na di kita eh. Di ba, papatulodan na, 5,000. Kung kuna na, madami na akong kung kuna gastos kay, nagana di jay, bagbaka na. Tigig nga raw. Kilalikaw, Kita maan na yan lagi. Magitambot ka mo. Lastig bro. Kaya nangaglumpak. Mayat. May.
kaya lang isang Bayat, may dito pinakbukis ko kini, dito pakita man, dito pinukis ko po na eh. Kasla na. Kasla tabagyaw. Banawi restoration. Bayat bro. Oh, makita. Nay. Daka. Okay. Sor de jela po, black ko do kasanok nga. Bukis kada di gayim ko. Agting yung nga ro din na bro. Hey, mateng, buk nay, takalikod. Hey, kumusta kayo ito amin ano, taga Sanchez? Ano, di barangay yun? Taga barangay Masisid, kumusta kayo ito amin? Siyak ni Mr. Dani, ni Mr. Banawe. Ayo, sabi lang kumatabayan na kayo, dito vlogs ko apaw. Kumusta kayo ito amin? Ito artista na ko.